hindi actually makakabuti yun kay Vice President Duterte mismo. Kasi kung gawin nila yon, sabihin na natin, no? For the sake of this discussion, gawin nila yon, sabihin nila na dahil sa nangyari kagabi, kailangan nang i-postpone o wag muna i-convene yung impeachment court. Alam mo, magiging epekto nun, mas maraming taong magagalit. Kasi ang dami ng organisasyon na lumabas, no? Mga simbahan, grupo sa mga business sector, right? Lumabas na sila, ang kanilang sigaw ay dapat matapos na tong trial in the soonest time possible. So that means kailangan ito simulan agad para matapos na tong issue na to, itong nangyayaring ito. Now, kung hindi nila gawin yon, yung Senado, lalo lang magagalit yung taong bayan. At kanino sila magagalit? Siyempre, kay Vice President Duterte. Right? Kapag nagalit ang taong bayan kay Vice President Duterte, anong ibig sabihin nun? Then, hindi na nila siya iboboto sa 2028. So, it's not as if slam dunk na si Vice President Duterte sa 2028. Alam naman natin yan, alam mo yan na kahit na ba siya yung nangunguna, hindi pa sigurado yung kanyang pagkapanalo. So, kung mas dumami ang botante na ayaw na sa kanya dahil galit sila, dahil ginagawa lahat para ma-delay yung impeachment trial, then it's not beneficial for her, di ba? Kaya kung ako dun sa mga senador ngayon na nasa liderato na, magdadalawang isip ako kung yun nga ang plano nila, i-delay yung impeachment trial, kasi that can backfire and can actually work against Vice President Duterte and kumbaga decrease her chances of winning in 2028.